Muli po, magandang hapon sa ating lahat. Santos siya ang araw. Mga kagabsa. Combination ng Ilocano at Pangasinan. Kamusta po yung previous days natin? Okay lang po ba tayo? Nagsinta ko mas kasi medyo. Mga kapatid. God is good. All the time. Tatang tayo God is good. All the time. All the time. God is good. Diba? Napakadakilang Diyos dahil tayo muli ay nagtipon-tipon sa isang lugar na ito upang tayo makapagbigay ng pananamba sa Kanya. At sa mga kapatiran din natin na nasa kanilang tahanan, thank you for joining us dito sa Domalandan Church of Christ sa pakikipag-live streaming at kikitalo sa pamamagitan nga ng live streaming. Tayo ay nagkakaisa upang magbigay ng papuri sa ating Panginoong Diyos. Sa ating buhay bilang isang Kristiyano, we have a lot of hindrances sa ating paglalago, sa ating relasyon sa ating Panginoong Diyos. Last time, yung ating topic is all about the growth, di ba? Of our faith sa ating Panginoong Diyos. Sa ating personal na buhay, napakaraming humakadlang, di ba? Especially sa may mga asawa, o hindi ko alam, pero based upon my observation, napakaraming mga mag-asawa na kung saan yun, may mga problema, di ba? One of the reasons ay yung finances, di ba? May problema sa finances, di ba? Problema sa dahil distrust or hindi pinagkakatiwalaan yung bawat isa, cheating, and some of those are external factors kung saan sinisiraan ng ibang tao, di ba? And one of the worst reasons is jealousy. Di ba? Jealousy is isa talaga yan sa problema na naghahadlang sa ating relasyon kanino man. Di ba? Not only specifically sa mga mag-asawa, but also towards us, sa bawat isa sa atin. Jealousy is one of the problem. If I'm going to ask you this time, what or how would you define the word jealousy? You know, the shortest definition of jealousy is defined as haters. Why haters? Kasi kanya acronym or acrostic. Hate, having anger toward everyone's reaching success. Di ba, tao, one of the thing na kung saan nagagalit ang isang tao because of, he has this kind of thing. Di ba? He has this possession. He accomplished this thing. And people who are yung nakaka-experience ng jealousy are usually comparing themselves sa taong mayroong mga bagay katulad ng mga achievements sa buhay. Di ba? In the Western countries, the word jealousy is commonly known as green-eyed monster. So the word green-eyed monster is first used by William Shakespeare. Na kung saan dinidescribe na ang jealousy ay isang monster. Di ba? Kasi kung titignan natin, jealousy is something that can control us to do something that is harmful sa ibang tao. Di ba? Kaya nga sabi nila, it is a monster. It's very dangerous. Though we cannot see personally or literally na monster, but it dwells inside us. And it is very dangerous, mga kapatid. Because even the nicest person, or even the most godly person whom you know, once siya ay makontrol, he was driven by jealousy, he would do unlawful things. At yan po yung ating tatalakayin sa hapong ito. We can see the life of King Saul. Na kung saan, kung titignan natin, napakaganda ng buhay niya eh. Siya ay isang hari. But he felt this kind of emotion, this kind of feelings. And it leads him to do sinful things. Di ba? Gumawa siya ng masamang bagay.
Kung titignan po natin ang ating Bible, in the book of 1 Samuel, chapter 18, starting in verse 6 down to 30, mababasa po natin dito yung buhay ni King Saul. Sabi niya dito, "At nangyari pagdating nila nang bumalik si David mula sa pagpatay sa Filisteo, na ang mga babae ay lumabas mula sa lahat ng mga bayan ng Israel, at nag-aawitan at nagsasayawan upang salubungin ang haring si Saul ng mga panderita, ng kagalakan at panugtog ng tugtugin. At nangaawit ang mga babae sa kanilang pagtugtog at sinabi, pinatay ni Saul ang kanyang libo-libo, at ni David ang kanyang laksa-laksa." Or sa other translation, 10,000. "At nagalit na mainam si Saul, ang sabing ito ay isinama niya ng loob. At kanyang sinabi, kanilang iniligay kay David ay laksa-laksa or 10,000, at sa akin ay kanilang inilagay ang libo-libo lamang. At ano lamang ang kanyang tatangkilikin kundi ang kaharian." So, titignan natin yung pag-iisip ni Saul dito. Diba? At inirapan ni Saul si David mula sa araw na yun. Ibig sabihin, siya ay parang sa English kasi, yung translate niya, pagka-translate sa English, David eyed Saul that day. At nangyari ng kinabukasan na ang masamang espiritu na mula sa Diyos ay dumating sa kapangyarihan o makapangyarihan kay Saul. At siya ay nanghula sa gitna ng bahay. At si David ay tumutugtog ng kanyang kamay, gaya ng kanyang ginagawa araw-araw. At hawak ni Saul ang kanyang sibat sa kanyang kamay. At hinagis ni Saul ang kanyang sibat, sapagkat kanyang sinabi, aking tutugugin si David sa dingding. At tumanan si David sa kanyang harap na nakawala. At natakot si Saul kay David, sapagkat ang Panginoon ay sumasa kanya, at nakahiwalay na kay Saul. Kaya't inihiwalay ni Saul siya sa kanya, at siya ay ginawa niyang punong kawal sa 1,000, at siya ay naglalabas, pumasok sa harap ng bayan. Nagpakabait si David sa lahat ng kanyang kilos, at ang Panginoon ay sumakanya. At nang makita ni Saul na siya ay nagpakabait, siya ay natakot sa kanya. Ngunit, minamahal ng buong Israel at Juda si David, sapagkat siya ay naglalabas, pumasok sa harap nila. At sinabi ni Saul kay David, narito ang aking lalong matandang anak na babae na si Merab. Siya ay aking ibibigay sa iyo na asawa. Magpakatapang ka lamang dahil sa akin, at iyong ilaban ang pagbabaka ng Panginoon, sapagkat sinabi ni Saul, huwag pagbuhatan siya ng aking kamay, kundi ang kamay ng Filisteo ang magbuhat sa kanya. So makikita natin yung evil thought ni King Saul dito, na kung saan nagplaplano na siya kung paano papatayin si David. Diba? Ngunit nangyari sa panahong ibinigay kay David si Merab na anak ng babae ni Saul, ay ibinigay na asawa kay Adriel na Meholitita, at sinisinta ni Michal na anak na babae ni Saul si David. So during this time, yung anak niya palang si Merab ay mayroon nang nakatadhana sa kanya. So ang nangyari, in verse 20, instead na si Merab yung aasawahin ni King Saul, mayroon dito si Michal. Ito yung naging asawa ni David. At sinisinta ni Michal na anak na babae ni Saul, si David, at kanyang isinalisay kay Saul, at ang bagay ay kinalulod niya. At sinabi ni Saul, aking ibibigay sa kanya siya, upang siya'y, tingnan natin, maging silo sa kanya, at upang ang kamay ng mga Filisteo ay maging laban sa kanya. Kaya't sinabing ikalawa ni Saul kay David, ikaw ay aking magiging manugang sa araw na ito. So yung plano ni Saul ay sobrang sama. Di ba? As if, napakabuti. Pero, mayroon palang kakibat na kasamaan. Di ba? Gagamitin niyo yung kanyang anak para mamatay siya. Di ba? And verse 23, sabi niya, at sinalita ng mga lingkod ni Saul ang mga salitang yaon
sa pakinig ni David at sinabi ni David, inaakala ba ninyo na bagaang bagay ang maging manugang ng hari? Dangang ako'y isang dukha, tao at ni wawalang kabuluhan. At isinaysay ng mga lingkod ni Saul sa kanya na sinabi, ganitong paraan nagsalita si David. At sinabi ni Saul, ganito ang inyong sasabihin kay David, hindi nagnanasa ang hari ng anumang bigay kaya, kundi isang daang balat ng masama ng Filisteo upang mapaghigantihan ang mga kaaway ng hari. Ang balak nga ni Saul ay maibuwal si David sa pamamagitan ng kamay ng mga Filisteo. So, yung kanya dito, yung requirements ni King Saul, since si David during this time is just an ordinary man. Diba? He was just a shepherd. Ano ba yung may bibigay niya sa hari kung maasawahin niya si Michal. So, yung requirements ni Saul dito is kuha siya ng 200 foreskins. Ibig sabihin, iba kasi yung translation ng Tagalog na dito eh. Malalim siya. Yung foreskin is yung sa lalaki, yung tuli. Diba? Tutuliin niya yung 200 na Filisteo na lalaki. At yun yung ibibigay niya kay Saul. Parang ipakita niya. Diba? At tumindig si David at yumaon, siya at ang kanyang mga lalaki, at tumatay sa mga Filisteo ng 200 lalaki, at inala ni David ang kanilang mga balat ng masama, at kanilang ibinigay ng buong bilang sa hari upang siya ay maging manugang ng hari at ibinigay sa asawa sa kanya, si Saul, si Michal na kanyang anak na babae. At nakita at nalaman ni Saul na ang Panginoon ay sumakay David at sinisinta si David ni Michal na anak ni Saul. At si Saul ay lalong natakot kay David at naging kaaway ni David si Saul na palagi. Nang magkagayoy lumabas ang mga pangulo ng Filisteo at nag-ari na sa tuwing siya ay lumalabas ay nagpakabait si David kaysa lahat ng mga lingkod ni Saul. Sa gayon, ang kanyang pangalan ay lalong namahal. So makikita natin dito yung achievements, yung accomplishment ni David, na kung saan ito yung kinakatakutan or naging fearful si King Saul dito eh. Di ba? Kahit ano yung ipagawa sa kanya, yung plano pa ni King Saul na kukuha siya ng foreskin ng Filisteo para mamatay lang si David. Pero kung titignan natin yung buhay ni David, despite from the evil plan of King Saul, siya pa rin ay nagtagumpay. Di ba? At yun ay tinatakot ng King Saul, mga kapatid. So, makikita po natin dito that the jealousy of King Saul ay hindi po maganda yung naging dulot. Diba? Hindi naging maganda yung naging dulot sa buhay ni King Saul. Makikita po natin in verses 6 to 9 na kung saan babasahin ko lang sa English. As they were coming home, when David returned from striking down the Philistine, the women came out of all the cities of Israel, singing and dancing to meet King Saul with tambourines, with songs of joy and with musical instruments. And the women sung to one another as they celebrated, Saul has struck down his thousands, and David his 10,000s. And Saul was very angry. And this saying displeased him. He said, they have ascribed to David 10,000s, and to me they have ascribed thousands. And what more can we have but the kingdom? Or what more he can have but the kingdom? And so eyed David from that day on. So upon reading in those texts, could we infer that David really got jealous during that time? But before answering that, mga kapatid, let us consult dictionary. Sabi niya dito sa American Heritage Dictionary, the word jealousy means it is apprehensive of losing affection or possession. When we say apprehensive, ito yung kung sa Tagalog, takot. Takot siyang mawala yung pagmamahal ng tao or losing his possession. So, kung titignan po natin sa nabasa natin, di ba kinumpare ni King Saul yung kanyang sarili?
they had ascribed to David 10,000s. But to me, only thousands. Yun yung tanong ni King David. Parang down na down siya. Kasi the way nga kumanta yung mga babae, kinukumpira eh. Di ba? 10,000 tapos si David na isang shepherd lang. 10,000 yung napatay niya, tapos ako hari. 1,000 lang yung sinabi. Di ba? It's a big insult, mga kapatid. So, from this definition, we can affirm that David was really jealous. King Saul was jealous to David. Nagsiselos siya kay David. Takot siyang mawala yung position eh. Kasi yung mga tao, instead nga yung praise ay para kay Saul, di ba? Nasa kay David na. Di ba? Nasa kay David yung praise ng mga tao. So makikita natin that after the commendation of David, Saul ay David. Ibig sabihin parang binata-mata niya, bantay ka lang, ganyan yung ginawa ni King Saul. Di ba? So, makikita natin that jealousy is very harmful, mga kapatid. And we know that it is a big insult kay Saul. Kasi considering the life or the background life of King Saul, siya ay nagmula sa napakayamang pamilya. Di ba? He was from the tribe of Benjamin at sa kanilang tribe, kilala silang mayaman. Then, the description about him, siya ay napakagwapo, di ba? Matangkad, gwapo, matipuno, and he has the wealth. And comparing to the life of David, isa lang siyang shepherd. And now, in this case, in verses 7 to 9, kino-compare siya ng mga tao. Diba? Kino-compare siya sa mga tao. Ito si David. 10,000 yung napatay niya, ikaw, 1,000 lang. And it's really a big insult kasi hari siya during that time. Diba? So, note also, in verse 6, they were coming home, and we can see in verse 6 na the party is intended to give praise to Saul. Kasi siya yung hari during that time. Diba? Kung ikaw yung my birthday, tapos iba pala yung inaawitan nila, what would you feel? Ano ba yung mapipil mo? Akala mo ikaw yung inaawitan nila, pero yung iba pala. Diba? Ang sakit. The same thing sa na-feel ni King Saul during this time. He was expecting that the praise should be to him. Diba? Totoo nga, mayroon na siyang praise. But, mayroong comparison. At yung comparison na yun ay napakasakit sa kanya. Diba? Kasi kino-compare yung capacity niya eh. Diba? 10,000 kay David, sa kanya 1,000 lamang. Diba? And we can see that jealousy could be triggered by events or words. So these are the external factor na kung saan ang jealousy ay mas nagiging lumalala when there's someone na kung saan nagpo-compare. Diba? Ano ba yan? Mas magaling siya sa'yo. Diba? Ang hirap na gano'n. Diba? Ang sakit sa feeling na i-compare. And the same thing na na-feel ni King Saul sa buhay niya. But looking back to Saul, instead of being proactive sa dapat i-response niya, naging reactive siya eh. Diba? Instead nga magpasalamat siya sa Panginoon, God, thank you for having David. Na kung saan we have a champion or we have a warrior na kung saan magtatanggol sa atin or magtatanggol sa amin against the Philistine. Ngunit yung naging reaction niya is all about negative thinking. It's all about, ay, anong mangyayari sa akin? Ako yung hari. Ngayon, yung mga tao, yung kinikilala na nila, yung binibigyan na nila ng papuri is David, and it's not longer, or it's not me anymore. Ganun yung na-feel ni King Saul. So, this is a great reminder about this assignment.
especially to those who are to those leaders or to those who aspires to become leaders. If we feel threatened because of the success of our subordinate, this is a clear sign na tayo ay isang weak. We are weak kind of leader. We are a weak kind of leader. That's why we should not compare ourselves. We should not feel jealous. Diba? If there's somebody is better than us or there's somebody who can do better than us, we should be thankful. Diba? We should not think the same as how King Saul think during this time. Diba? Kasi kung ganun yung feel natin, magiging King Saul din tayo yun. Diba? Down na down tayo sa ating sarili. Diba? So, makikita din natin dito, if jealousy would continue, mga kapatid, anger will develop. If jealousy would continue, ang pagkagalit or yung galit natin ay madidevelop. So makikita natin dito in verses 8 down to 30, it's all about the jealousy's dangerous fruits. Yung napakapanganib na prutas, napakaliteral ng pagka-translate, prutas ng jealousy ni King Saul. So babasahin po natin in verses 8 to 9, sabi niya, sa English na lang kasi yung Tagalog mayroon yung kanya. And Saul was very angry, and this saying displeased him. He said, "They have ascribed to David 10,000s, and to me they have ascribed thousands. And what more can he have but the kingdom?" And Saul eyed David from that day. We can see that the author in this book, or the author of this book, was very careful in emphasizing about yung reaction ni King Saul. Saul killed his 10,000s. I-emphasize talaga dito eh. David killed his 10,000s while Saul killed his thousands. And makikita natin that it was really displeasing kay King Saul. Nakakainis yun sa kanya. Di ba? And according sa commentary, someone might, meron sigurong, or sabi nila dito sa commentary, there's someone who heard or may nakarinig sa sinabi, or during this time na sinabi ni King Saul, may nakarinig sa kanya na sinabi niya ito. May nakarinig sa kanya na sinabi niya yun, hinagpis niya. Yung pag-hinagpis niya na, uy, kinukumpira nila ako. So, continuation, makikita natin dito na tinanong ni King Saul sa sarili niya, what more? Sabi niya dito, what more can he have but the kingdom? Diba? Iniisip niya na kagad kung ano yung magiging kasunod. Diba? Wala pa galing action si David. Iniisip niya na kung ano pa yung kasunod. Diba? Nakuha niya na yung affection mula sa mga tao. Diba? Yung papuri mula sa tao. Ngayon, ang iniisip naman ni King Saul is the kingdom. Sabi niya, ano pa yung maaari niyang kunin? Ang kaharian? Diba? Pero kung titignan po natin yung buhay ni King David, in this context, makikita natin na he's still doing his service as servant. Kasi makikita natin dito na he went to the temple at siya ay nagpatugtog. Di ba? Kasi si David ay siya ang taga-tugtog ng lyre ni King Saul. Di ba? Who do you think? Sinong general yung kilala ninyo or shepherd na kung saan pupunta sa isang templo at gagawa ng service niya as one of the servants? Di ba? Would you think na yung taong yan ay gagawa ng hakbang na kung saan isosurpass niya or i-overthrow niya si King Saul? No. Di ba? Kasi kung titignan natin, he still acted as one of the servants. Di ba? Ni King Saul. Pero yung the way Saul think during this time is kakaiba eh. Iba yung iniisip niya eh. Ay, ito si David. May plano itong sakupin itong kaharian. May plano itong na palitan ako sa kaharian.
Di ba? Ito yung iniisip ni King Saul during that time. Di ba? David had shown no sign of taking the position of King Saul. But we can see the reaction of King Saul is kakaiba. Diba? Instead niya magpasalamat siya, iba yung inisip niya eh. Advance siya mag-isip. Sabi nga nila, sobrang advance mag-isip. Kasi yung kaharian na yung inisip ni King Saul eh, na maaari niyang kunin. So we can see here that because of the jealousy of David, of King Saul, mayroon itong mga masasamang bunga. Number one, Saul attempted to kill David. Not only just once, but twice. So, sinubukan niyang patayin si David. Di ba? Sa verses 10, makikita natin na si King Saul ay gusto niyang patayin si David. At yung ginawa niya during this time is as if he was possessed by the Spirit. Di ba? Alam natin na during the battle, or every battle ng mga pandati, they are possessed by the Spirit in order for them to win the battle. And during this time, si King Saul, nag-act siya as if siya ay na-possess ng isang espiritu. What he did during this time is, he took the spear, kinuha niya yung spear at binato kay David. Inasahan niya matama niya si David. Di ba? So, ginawa niya yun not only once, but twice. At yung pangalawa, makikita natin that the fear of Saul was increased. Naging mas natakot si Saul. Kasi alam niya na ang Panginoon ay nasa kanya eh. And God is not longer, or God ay hindi na sumasa kanya kay King Saul, kundi nasa kay David na siya. Kaya nga, kahit ano pang balak niyang masama, hindi niya maaaring gawin, o hindi niya magawa-gawa kay David. Diba? At yung pangatlong makikita natin na naging prutas ng jealousy ni King Saul is all about napakarami pang kasalanan yung nagawa niya eh. In chapter 21, or in verse 21, makikita natin na ginamit ni King Saul yung kanyang anak na si Michal na patayin si David. Diba? Yung Philistines, nag-require siya ng 200 foreskin. Diba? In order for him, siguro, kung gagawin nito ni King David, in-expect niya na mamamatay siya. Diba? So, ang daming kasamaan na ginawa ni King Saul because of his jealousy. But makikita natin, David became successful sa lahat ng kanyang ginagawa. Even though may plot si King Saul sa kanya, against sa kanya. And makikita din natin that his jealousy leads him to grievous sins. In chapter 21 of 1 Samuel to 22, makikita natin dito that Saul killed 85 priests. Di ba? Ang dami niyang pinatay. Kasi yung mga paring ito ay tinulungan si David. Pinakain siya at binigay yung sandata ni Goliath. So, nung nalaman yun ni King Saul, ang ginawa niya, he killed them. 85 na mga pare. In chapter 19 to 21, makikita natin dito na kawawang-kawawa si David. Kasi he's stationed for more than 16 station upang ma-preserve lang yung buhay niya. Ibig sabihin siya ay palipat-lipat ng lugar. Siya ay nagtatago. Diba? Para lang ma-preserve yung buhay niya. Para lang hindi siya mapatay ni King Saul. In chapter 24 and 26, makikita din natin dito yung naging reaction ni David. Na despite from what Saul, yung ginawa ni King Saul sa kanya, he still spared his life. Diba? Sa chapter 24 of 1 Samuel.
Hindi niya pinatay. Even though meron siyang pagkakataon na patayin si King Saul, hindi niya yun ginawa. Hindi ginawa yun ni David. We know that jealousy is inevitable. Hindi po natin mapipigilan yung jealousy. Di ba? All of us have experienced jealousy. Sino po bang hindi naka-experience dito? Siguro hindi ka tao, di ba? All of us have experienced jealousy. But, may dalawang klase kasi yung jealousy. And the sinful jealousy could only be resolved by transforming it from mundane jealousy to godly jealousy. Kasi kung titignan natin sa Biblia, God Himself claimed that He is a jealous God. Di ba? Ang Diyos mismo nagsabi that He was a jealous God, or He is a jealous God. If God is jealous, would you consider jealousy as sin? So therefore, kung sasabihin natin kung ang Diyos ay Diyos nga siya ng jealousy, masama ba ang pagsiselos or gumawa ba ng kasalanan ng Diyos? No. Because the jealousy that He has, it is a godly jealousy. Kung titignan po natin in the book of 1 Corinthians chapter 6 verse 11, Apostle Paul stated this word, that he felt a godly jealousy sa mga kapatiran doon sa Corinto. Sabi niya dito, 1 Corinthians chapter 6. 1 Corinthians chapter 6 verse 11. At ganyan ang mga ilan sa inyo, ngunit nangahugasan na kayo, ngunit binanal na kayo, ngunit inarangganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Jesucristo at sa Espiritu Santos. Okay? Sabi niya dito. Sa English, sabi niya, I am jealous over you with a godly jealousy. Sabi ni Apostle Paul. Based upon the definition that we have about jealousy, it is referred as the GAM. Diba? Yung green-eyed monster. But jealousy could also be healthy if we transform it to godly. That's what I've said kanina. Kasi ang Diyos mismo, He Himself claimed, di ba, nga siya ay, He's a jealous God. And Paul also admitted that He is jealous to the Corinth, sa kanilang, sa Corinto. And we can surely indicate, or this indicates that jealousy can be both evil and good. Di ba? Ang jealousy, it could be evil at the same time, maaaring siyang mabuti. But we can also discern the difference between them. Di ba? We can discern about the difference between the godly jealousy and the sinful jealousy or the ungodly jealousy. According to commentary, sabi niya, ungodly jealousy is always be self-centered. So yung sinful jealousy or the jealousy that that King Saul had is considered to be as ungodly jealousy, na kung saan it is self-centered. Tinitignan niya yung kanyang sarili lamang. Always the recipient is sarili, di ba? Yung makakatanggap ng accomplishment or papuri is sarili lamang. Sarili lang ang iniisip. But whereas, when talking about godly jealousy, sabi niya dito, this is all about your affection towards others. Ito yung pagmamahal mo sa iba. And because of your godly jealousy, it made you selfless. Diba? Kung titignan natin yung comparison o yung contrast nila, ungodly jealousy is just only about ourselves. Pero kung titignan natin yung godly jealousy, it's all about others. It's all about the welfare of others. Hindi sa atin, mga kapatid. And this is the jealousy that God had manifested in us. Diba? Kaya nga, napakabuti ng ating Panginoon Diyos. That He had given us salvation. Diba? He gave Jesus Christ para sa atin. And He think not to Himself, but para sa atin, sa bawat isa sa atin. And that's the jealousy that He had or has, mga kapatid.
Godly jealousy also motivates us to confront the sinning brothers. Kasi we would think not to ourselves alone, but we also think sa ibang tao kung meron tayong godly jealousy. And through godly jealousy, mga kapatid, it would motivate us na kung saan tayo ay magko-confront ng ating mga kapatid na gumagawa ng kasalanan. Sabi niya dito sa James chapter 5, verse 20. And looking back from the definition of godly jealousy, di ba, nakita natin between the difference between godly jealousy and ungodly jealousy. The godly jealousy is all about nagiging selfless tayo. Hindi natin tinitignan yung sarili natin, but we are thinking more about others. Titignan po natin dito sa Philippians chapter 2 verses 3 to 8. Makikita natin dito yung perfect example of godly jealousy. Na kung saan pinapakita dito ng ating Panginoong Jesucristo. Philippians chapter 2 verses 3 to 8. Sabi niya dito, do nothing from rivalry or conceit, but in humility count others more significant than yourselves. Let each one of you look not only to his own interests, but also to the interests of others, having this mind among yourselves, which is in yours, in Christ Jesus, who though he was in the form of God, did not count equality with God as a thing to be grasped, but made himself nothing, taking the form of a servant, being born in the likeness of men, and being found in the human form, he humbled himself by becoming obedient to death, even to the point of death, or even the death on the cross. So makikita natin dito yung perfect manifestation of godly jealousy that Jesus Christ had manifested. Na kung saan hinubad niya yung pagiging or pagka-Diyos niya just for us to be saved. And this is the thing that Apostle Paul instructed sa mga Korinto, na kung saan kinakailangan ninyong magkaroon ng ganitong pag-iisip, Christ-like mind. Diba? Na magkaroon tayo ng humility. Diba? Count others more significant than yourself. And this is the meaning of godly jealousy. At ito ay pinapakita ng ating Panginoon sa Kristo. And we as a Christians, kinakailangan natin i-adapt to. We should have the concern sa mga kapatid. Di ba? Not just focusing on ourselves, but also to the welfare of others. Looking back sa James chapter 5 verse 20, di ba, it motivates us. If we see someone na kung saan nanghihina, we should confront them. Kung nakikita natin na mayroong isang kapatiran na nanghihina sa pananampalataya, we should encourage them. Di ba? We should encourage them. Because we have this jealousy, the godly jealousy, mga kapatid. Di ba? So jealousy, based sa definition natin kanina, it could be evil at the same time good. It depends on how we show it. It depends on paano natin ito ipinapakita. So, mga kapatid, we had seen that the life, kung ang buhay natin ay punong-puno ng selos, yung selos na kung saan katulad sa buhay ni King Saul, ang buhay natin ay magiging miserable. But if we have the jealousy as what God had or has, yung buhay natin ay magiging masaya. Di ba? Yung pagtulong sa iba, thinking about the welfare of others. Di ba? It's a big privilege, mga kapatid. That's why we need to consider always na kinakailangan nating magkaroon ng jealous, but not as what this world has, or
how this world perceive yung jealousy, but kung gaano or kung ano yung gusto ng ating Panginoong Diyos na ipakita sa ibang tao. Diba? That we should think about the welfare of others before thinking about ourselves. Mga kapatid. Because if we live with godly jealousy, mga kapatid, we will become more happy na maglilingkod sa ating Panginoong Diyos. So hopefully, this lesson, though ang hirap yung i-translate kasi nasa English na kasi siya, hopefully, marunong tayong natutunan na kinakailangan nating iwasan yung worldly jealousy or yung sinful jealousy na katulad na meron kay King Saul. But we need to have the godly jealousy, mga kapatid, in serving yung mga tao. In serving yung mga taong wala pa sa iglesia ng ating Panginoon. And once again, good afternoon and God bless.